May kachat na sana ako. Kaloka. Nung nireplyan ko na, nawala yung 4G. Kaloka. Wala na nga tayong load. Umaasa tayo sa 4G. Nawala pa, we. Tapos hindi daw bumabalik. Eh, bakit nawala yung 4G? Tinti, nangigigil ako sa inyo, ha? Hi guys, welcome back to YouTube channel, no? So ngayon, nandito tayo ngayon sa aking kwarto. So nabagot ako, wala ako ibang magawa, no? Kasi nga yung internet namin, nakakaluka yung internet namin, Papakita ko sa inyo yung internet namin, orange guys. Blue kasi yun pag may internet. Kaso, wala ko may multo. Wala akong magawa sa kwarto ko. Ayan. Gusto ko sana matulog, pero di pa ako inaanto. Wala kasi kami internet, kaya hindi ako masaya. Ganun. Tsaka yung 4G ko, pag nag-on ako ng 4G, mawawala bigla. No? May kachat pa naman sana ako. Gigil ako sa mga internet na yan, tsaka sa 4G. Kaya wala kami magpapakita ko sa inyo, internet namin. So ayan guys, orange siya. So wala internet, pinakaloka. Nabagot ako no? Wala kayo bang magawa? So ayan, samahan nyo. So nakakaloka kasi yung 4G. Kagigil yung 4G, kasi nga, may kachat na sana ako. Kaloka. Nung nireplyan ko na, nawala yung 4G. Kaloka. Wala na nga tayong load. Umaasa tayo sa 4G. Nawala pa, Tapos hindi daw bumabalik. Eh, bakit nawala yung 4G? Tinti, nangigigil ako sa inyo, ha? Ay, naku. Kaloka. Pero okay lang, maganda pa rin naman ako yan. So yun na nga guys, share ko lang sa inyo na hindi ako makatulog. Diba? So time check tayo is brought to you by Rexona 24. Time check. Nasa ba yung time check? Okay, alas 10:38. So 10:38 na guys. Gigil ako. Hindi ako makatulog. So ayan. So ayan guys. Gigil talaga ako. Yung internet namin mawala. Nawala yung internet. Kagabi, okay lang kasi mayroon pa internet. So, pag may internet, hindi ako nababagod kasi syempre makikita ko ng mga videos sa Facebook, tsaka makikita ko din yung ko sa YouTube, mga videos ganun. Ay, nakakaloka ngayon walang internet, kanina pa yung umaga. Iwan ko ba, bakit nawala internet, Hindi ako makapag-watch, nagigil ako sa internet namin, walang internet. Nakakaloka. Dito lang ako makatulog. Papamusic lang ako sa speaker. Ayan yung speaker. Gigil ako. Pamusic lang ako sa speaker. Kaso nga, wala din naman, gusto ko sana may internet. So wala internet. Yung kanagigil. Gigil ako sa internet na yan. Kala ko may tao kanina. Tatakot ako, Kaya may sumilip. Tignan natin. So, tulog na pala sila lahat. Ako na lang yung gising. Kaya nga hinaan ko yung boses ko. Ganun. Diba? Wala akong magawa kasi. Kaya video mo lang tayo. Happy lang ko lang. Babang ka na! So, yun yung Christmas lights ko, guys. So, kasi malapit na mag-December. So, dapat meron tayong mga maganda sa kwarto. Kailan ko dyan. Ayan. Mga Christmas decoration. Kaloka. So, ayan. Dito ako picture. Pakan. So, basta. Wala talaga akong magawa. I'm bored. Ganon. I'm bored. Wala kasi internet. Bakit kasi internet na wala pa? Shout out dyan sa internet. Pero minsan naman may internet. Maganda kasi may internet kasi nakakapag-play ako ng video. Para meron din akong magawa sa YouTube ko.
eh. Wala akong magawa eh kasi nga, wala internet eh. Hindi ako makatulog. Kakaisip, charot lang. Sino ba isipin ko lang tayo juwa eh? Ay, pangit, nagkikili ko. Ayan. Sino nga guys? Sino nga? Wala akong magawa. Wala akong magawa. I'm bored. Ano ka? So, bago yan. Mag-good night na ako. Tulog na ako. Wala internet. Kahit gano'n pa, no? Kahit hintayin ko pa yung magdamag yung internet ko, hindi talaga siya babalik. Hindi na yan babalik. Kaya gano'n yung tagapin natin katotohanan na hindi na siya babalik. Kasi masasaktan lang tayo niyan. Kasi mahirap nang umasa sa hindi ka pala sure. Diba? Masasaktan ka na nga. Maiiwan ka ba mag-isa? So mag-live na kayo. Bye-bye na.